Samsung. Kapag yan, ang tagamit ito yung unag tikwa. Best Buy. Pagkita-kita ng tikwa. Kamera. Isa bangin. Doon. Hindi na mag-anti lens no? Drone nangabaran context ini mabiti Dakastana Polaroid na iliya. Dahil nakita mo? Kaludso din ta. Bahaya din. Kaalak ano. Yan, tanaran. Gawidan ni Karyo nakasatan ti GoPro na. Best Buy. Kaya kapag yan, for the last time, nakakuha rin ng GoPro. Ay, GoPro. Ay. Nakuha rin sa wakas ang pinapangarap na GoPro.
uwi na. Bye-bye, babayan. Okay, kabagyan. See you next time. Thank you. Ha? Ako na alat ang pat. Dapat ka? Ha? Dadalan. Tapos, nagbaya na yan. Are you filming? Ano inaabot na dyan? Lukatan tayong kabagyan natin man kwa. Inalang GoPro. Check upin tayo na okay matlaeng. At iti latest niya model ti GoPro tata 11. Wow, nagbatik. Nag-cute. Camera, cable. Nangyari ito accessories na nga gito eh. Da baterya na baka darato yung ti camera natin pa baterya na makita nga battery na siguro darato mismo camera.
Tapos ato yung mini tripod. Mini tripod niya. Alright, kumpleto kapag yan. I-testing kayo tulangan. Salamat at nagkaroon din sa wakas. Matagal na nating pangarap na magkaroon ng GoPro. Salamat at nakakuha rin tayo. Okay, naimbag nga malumtay aming. Diyan malaki ito panagbuya yun.